Ganda, mami ko eh. What's up mga kaibigan? My name is Aaron Paul Alvaro and welcome back to our channel. Basically, ang gagawin lang natin ngayon is i-unbox natin ito, ang ating nabiling gitara from SQOE Guitar Philippines. So shout out sa company na to. And then ang nabili natin is yung Rosen Acoustic guitar, all mahogany. So let's see kung ano yung nilalaman. Alright, so simulan natin dito sa mga stapler na to. Ayun, so na-open din siya. Alright. Ayan, so meron siyang gig bag. Hindi nga lang siya ganun kapatid, pero it's free, so okay na rin. Oops. Meron tayong guitar strap. Meron din tayo ditong wow, sets of strings. At sa loob nun, doon na nila pinasok yung dalawang pairs of picks. At meron na rin tayong Allen wrench. So para ma-set up natin ang gitara natin. Ayan. So these are the freebies. So ano pa ba meron dito? Ayan. So natin to. So okay naman din ang pagkakagawa ng kanilang gig bag. Pwede na to. Ayan. So and then ang pinakahihintay ng lahat, let's see kung ano itsura ng ating guitar. Alright. At kaya kinakabahan ako. Alright, so yan, as you can see, meron naman siyang ding nakabalot. So extra protection sa gitara. Ayan. Alright. Okay, so tanggalin natin. Wow. Ayan, so Rosen guitar. Okay, so ang ating Rosen guitar, mga kaibigan, ay all mahogany. Ayan. Kung ano talaga yung nasa picture, yun talaga yung marireceive nyo. And by the way, meron silang, kung gusto nyo ng sound check nito, meron actually silang YouTube link, ang video nila. So you can just listen before you buy, kung trip nyo. And then we have the 5-way equalizer. Ayan, 5-way equalizer. So ayun, at yung kanilang saksakan ng chord here. Ayan, so kailangan siya ng battery. Okay, so tingnan natin kung nasa tono ba to. Wow, may free battery, mga kaibigan. So umiilaw siya kasi may free siyang battery. Ayan, so try natin i-tune. Ayun, wala talaga siya sa tono. So wala talaga siya sa tono. Ganda, mami ko eh. Ayan, guys, kung mapapansin nyo, medyo luma yung string siguro. Kasi factory string siya. So that's why napakaganda ng ginawa nila na meron silang free sets, new sets of strings. Ayan. So guys, baka maghanap pa kayo ng tuner. Meron na siyang tuner. So aside from 5-way equalizer siya, meron siyang LCD for tuning. Ayan. Ayan guys, so testing natin. So after
nating matono, i-testing naman natin kung yung playability niya. So, ayan. So, sulit mga kaibigan ang ating binayad sa ating Rosen guitar. And then, nag-promo sila nung binili ko to, it's promo. So, from how much ba? From 6,000 something, naging ano na siya, naging 5,700. Plus of course yung delivery fee. So thank you guys for watching the unboxing and even the testing. So thumbs up sa akin etong gitara na to. So thank you so much for watching, and please click subscribe and like nyo na or share nyo na rin tong video na to. So thank you, bye bye.